Ada trabaho sa tikab. So ang problema yan is troubleshoot na ito na yung transmission na di engage. Okay ra mga cable itong trouble. Bukaw ko kayo pang labar basura. Nandar na siya. Sa mandar kaniya among ipandar. Pilit ang starter niya paliado. Tukan apa akin naman cik tanan. Saya gikan gasolina tangki pa sa karburador kay matut pa sa tagian ay baraga natukan pa. So sa tani karburador paliado bukan kayo. So amo una kanin transmission kay mo man ni pauna jud kay di makadagan na lagi. So amo ni down. Tanaw naman yung transmission ani. Saya lain ni lagi ni lain ni ra. Kanipod kay gaungot ni siya. Kay saya shaft niya saya clutch pressure bearing o release bearing. Mutulak niya ba. So amo na ni transmission sa lang kay madagan ay papel ko na repair nino kanang mga gabok sa transmission kay transmission chassis niya kaya kapot doon na uya pong exhaust kay lata na may panglabay lagi og exhaust pipe niya bata na lamping ang labay ra basura so ako yung trabaho unaw na mo niya transmission hold down una itong operation andron so mabidyo ko ano sunod pag natangtang na talang itong sa problema sa transmission ng engage okay ramtang mga keyboard matiktan sa nako sa iyang clutch niya sang gaya jud isa siro hinundan dara taya wala na ni grasa dara so yung tataod na siguro na punto sa iya nga sa to mapay klaro ang ingon natana ko taod pero sa na overhook no pero tan ami hasta gawa man napakubian ko niya pero magduda na ko ani pundo jud ning taod ni ato sana ito bol daw yung transmission yung okay mga makibol na din sa transmission so di ara mga boss naibot na ay dili day mani ang problema una naman nakita gahi ay ungot yung support niya shaft niya ba okay rin yung birin ni tayo nagbibul po dito ako i-check kung kira umukra kanira dyan problema tagtaod dyan na pinundo ba di malikliok ka mo to akong isprayan na rin carb cleaner kay dan mo po ano oras mo palit na si Kuan rin dyan eh paunta ni tayan ni may nundan nga ni gahi ba ungot check na po check na po apil ang lining masih hilis na po na yung clutch okay ra kayo wala problema yung keyboard capture dyan nagungot so mo kanya itong lang trabaho karon niya transmission ayan na itong upan kanya ako ning umupon balik niyang siya kanay gasaan na ako na ni wala ako nang tayo so diara ang palay ko ingon nga wa kay na pundo panglabay basura tayan man day lata kayo wa na nga tangtang ng speaker oh pundo lagi ni gayo lagi sa mis pastor nga oh, tayag kang tayo pilit kay dire ang tugal di makuha. Tapot lining. Oh, tapot lining. Ilis yan ang lining. Utaw lagi na pundo lagi ni. Muning dili mo engage na yang kubyada nya. Kani ungot pod. Papalitan aton. Di kani mosulod kani, mosulod sa chamba-chamba. Kaya lang gahi kayo. Ungot. Ungot jud, di ba? Oh, nya dulang spring. Papalitan aton ya resmi mover ni. Para mahumok yung katong clutch lining may pa dito siya nga bago pagi asara overhaul nga bragi pang ilisan ra man siguro niya na og katong abel unsa tulain water pump
Okay. Di man overhaul ni forma kay hugaw maging makina. Ano yo? Klaro kayo nga taud-taud jud na pundo ba. Dili siya ani. Muli isip kat ni mautana taw kung taud-taud ba na pundo mingon nga Bago pa man ginalan nga dire. yung magtanaw may lang binato ng makina. Kung bago pagilaptan kay malimpyo biya na. Hasta ugawa kayo. Ato na limpiwan na anay napalit pang limpyo. Ang tanggal taya. Pamukon tani. Ay utro po din diri oh. Madan lagi grasa. Kani oh. Madan grasa ni ang sa biring niya ba. Na di humok na. Ito na kung humok oh. Sa pagtula na yung spring nga hasta ugawa kayo. Na yan Nakita biring. video na. Update na. Ito na yung biring oh. Kuno na yung biring. Bas na yung biring. Ah, Bas na yung biring. nga na. Okay ra niya. Dire yung tuyok man kuna ra grasa. Isprehe na. Kani lang sa tunga. Walan taya. Walan taya ba? Tanga sana. Sa ato sa ito tula. Ito ba nang wala? Hindi ang taya ba? Ako na. Ako nagtula oh. Inyan manggod. Pero may gamit, tayan man lagi. Papinitrito ni sa lalong para na tagang taya oh. Wala ni ungot ani. Madala na siya spring og sikat pa. Murag dugo niyan taya. Anak rin ang tula ni. Ngini agad di madulag kamot. Ay, madula na. Moto kaguban siyang lining kung nipilit. Taya yung murag dugo. Right. Grabing taya oh. Ay, humok na. Oh. Gagamit ani, hindi mahumok ba? Grabe hugaw. Humok kayo. Bula rag limpyo. Bila sa mga kabulan niyang tambay ani ba ya? Wala bini atop. Paulanan das luwas. Di pang lapay ra lagi basura. Ito na install karon. Tira, humok na tayo. Ayan ni sa may install ah. Ito sa nilipilubyuhan gamay. Wow, tanang hugaw diya sa sulod sa gawas. Ana, humok na kayo. Eh niya kay mabuang jud kag bira, ana. Naman? Na, ini kasaan na ako ni. So, isprihan na po na ako tong iyahang clutch. Kuha ni, clutch pressure.
Huwag na ni para walang taya. So ito na sa sprayhan para walang taya ba. Dala naman siya lubricant. Pulan nan drama kunin niya ba. Tips dahil sa pagrasa sa clutch bearing o release bearing. Mamali yang dry. Ibangan. Dito tag lapad ng kapatungan. Ito na yung punong grasang tunga. Dayon ita tag plastic. Ito itabon. Dayon ito. Press. Mga sobra diha. Ayan ito. Atong pangaon. Bugaw naman eh. Tapos plastic. Kulang pa. Utruhan na pubutang sa tunga. Maniduot. Atong drag patuyok. Sudah nagrasa. Wala itong saba kaniya niya humok kay patuyo ko no. Na magrasa. Sinato ra. Pagrasa sa release bearing. Musulod man ni siya kay kani gakon man ni. Di ara man ang bangag dire. Muagi. Pagbutan mo sa patag. Ana. Tapos butangan mo sa grasa sa tunga, di mo i-press na plastic. Musulod tong grasa dire. Inig-press dire mo subay. So, karon na sa grasa. Tantuyukon. Na sa grasa. Sulod na. Ito pang dungagan para sure. Ano na yun? Paggrasa sa release bearing or clutch bearing, clutch release bearing. Press na to dia. Kalit mo ni siya dagan. Kaya na, na kay sa gasulod kay naa naman. Ito na ba na sobra. Itang na to sa plastic kay hugaw naman siya. Ito ibalik sa sulod lang. Okay. Ngayon, trapuhan. Suwana lang. I-install na lang. Umog na. Sa grasa. Ito na tayong ginibigyan kamay ng body para kung wala kami itong haugang. Na-install na ang transmission. Testingan na. Mukambya na ba? Ayan na po na ito. Sulbaro niyang palya eh. At ito na siguro sa part 2. At karon sa transmission pa ta. Ito ang trabaho. Dayon. Sa part 2. Palya siguro. Dayon. Itong chassis. Sige na. Arang na lang yung clutch. Kaya di na kayo gahip para ganiya. Ito tanawin ang tula niya be. Sige daw. Basta naka-engage na og kuan. Ito yahang front drive niya ba. Sakto man to na ubos. Sige. Ito sira. Kaya ganda ro kay daw to exhaust pipe. Sige daw. Okay na. Okay na. Medyo saba lang ni ang lalom kay apa mo kutoy. Sa
taya ron niya ba? Taya. Karong bago pa mayroong giliaan. Medyo mabatian pa na to yang slide. Kagasgas nga may sa yang pressure kay giliaan man. Sa nilihaan to ba? Wa pa man na plain. Kaniya murag mo tingog niya gamay ba? Ini mo Tingog. murag sa clutch pressure to gigilihaan man. Ang gilihaan na to. Mawala ra man na. Okay na mo. May gansa na siya, mo kumbiyada na. Sulod na yung gear. Ito lang mo jag. Nara sa vlog mo kay giliyaan ba bago pa maliha. Sunod ani kani ang paliya og kuan. Daot nga chassis kani. So dire na tagutob sa part 1.